Wait lang naayos natin yung camera. Okay. Hi Libra, welcome sa channel na to. Ang topic natin ngayon ay Libra February ex-partner kapalaran. Paalala po na mga video ko ay timeless, general reading at for entertainment purposes lamang. So i-expect na po natin na ang reading ay pwedeng mag-resonate sa'yo, pwedeng hindi, at pwede rin mag-resonate sa taong inisip mo ngayon. Kung hindi man para sa'yo, ang reading, pwede ka naman magpabook ng reading sa akin para ang reading ay directly para sa'yo na talaga. Kung paano, pakitingin na lang sa description box below ang instructions. So, game. Simula na tayo. So, ito ang side ng kapartner or ex. Basta, ex yan, ex. Side ng ex mo, itong side mo. At ito ang advice. Or ano na lang, possible outcome na lang siguro. Ito na lang yung possible outcome. Okay? Kasama na rin yung advice. Okay? Sa halo-halo na. So dito, sa side ng ex mo, Page of Wands, upright. 3 of Pentacles, upright. At 4 of Pentacles, reversed. Sa side. Sa side ng kapartner, ex. Anong feelings niya sa iyo? Tingin ko, siguro gusto kanya kausapin, siguro. Or gusto niya makipagay sa'yo. Siguro kaya gusto niya makipagay sa'yo dahil meron siyang na-discover tungkol sa'yo. Or pwede rin namang ang nilalaman ng discovery niya may kinalaman sa pera. Pwede rin naman ganun. Pera or siguro nabalitaan niya na mayroon kang financial issues or may problema sa pera. Ewan ko, parang ang dating gusto ko niya kamustahin. Sa bagay, mahirap talaga ang buhay ngayon. Maraming problemado sa pera. Maraming nalupog na negosyo. So, somehow, gusto kanya kamustahin. Kung kamusta na ang estado ng buhay mo. Nowadays. Ang reading na to ay nga pala, hindi lang exclusive para sa 2021. Okay? Timeless po ang reading na to. Pero kung napanood mo to ng 2021, na yun nga, may pandemya. Hindi pa rin nasa-solve. I mean, hindi ko alam kung na-solve na ba totally. Pero, vaccine pa lang kasi meron tayo. Wala pa yung literal na gamot. So, tawag dito. Gano'n, ewan ko parang ang dating gusto kanya i-communicate. Or gusto niyang makibalita sa iyo. Tingnan natin sa side mo. 2 of Wands. Reverse. King of Wands. Upright. Page of Swords. Upright. So, sa side mo, tingin ko,
Kung magte-text man siya, ay magre-reply ka. Ganyan dating eh. Or pwedeng nowadays, ay ini-stalk mo siya. Or nakikibalita ka sa mga common friends nyo. Kung di ka makarelate dito sa side mo na to, sa second set, baka yung first set ang para sa'yo. Dito kasi parang ang dating, ewan ko, parang tawag dito. Parang dating dito sa side mo, meron kang pinaplano. Ewan ko, yung plano na yun, hindi mo masagawa. Pero yung plano na yun ay tungkol sa pag-move on. Siguro hindi ka pa rin maka-move on sa ex mo. Kumbaga, nagpaplano pero hindi mo magawa. Puro plano, kulang sa gawa. Ganun dating. So, ano ba? Nahihirapan kang mag-move on dito sa set na to. Kahit naman yung set mo. Lagi ka pa rin nagre-reminisce ng past, ganun dating. Kaya tuloy di ka maka-move on. So, parang takot ka umaksyon dito. Hindi mo alam kung mag-move on ka na ba o maghihintay pa, na-stuck pa sa situation. Ganun ang dating. So, punta tayo sa possible outcome. Eight of Pentacles, reversed. Four of Swords, reversed. Oh my God, reverse. Two of Pentacles, reverse. So, ang possible outcome, tingin ko mahihirapan ka pa rin mag-move on. Sa tingin ko, kulang sa gawa pa rin. Kulang sa gawa, nahihirapan ka mag-balance ng priorities mo dito. O sabihin natin isa na dyan sa ginajuggle mo yung ex mo. So, nahihirapan ka pagsabay-sabayin yung mga naiisip mo. Kung baga, sabi ko nga kanina, hindi mo alam gagawin mo Ganun pa rin hanggang future. Kasi ito yung possible outcome natin Parang takot ka kasi mag first move or magkamali ulit. Kaya di ka ma-action. Ganyan dating Lalo ka't lang tuloy na stress. Ganun Parang hindi ka inspired dito. Hindi ka motivated. Sad. Sad ka hanggang future, OMG. So, ano ma-advise natin dyan? Kasi yung possible outcome Pasensya na kayo, medyo inaantok ako. Baka tulog. Kaya medyo mabagal ako magsalita. Anyways, punta tayo sa
Possible advice. Oh, advice. So, ang advice natin, the lovers. Right? 7 of Wands. Right. 5 of Wands. Reverse. So, dito, overall na advice ay, think, merong malaking pagbabago na maaring mangyari kung ikaw ang gagawa ng way or action dito na makipag-ayos. Kumbaga, sinasabi dito na wag mong i-restrict ang sarili mo or wag masyadong argumentative siguro or competitive or masyadong defensive or manipulative. Parang gano'n eh. Siguro kung gusto mong bumalik kayo sa umpisa or magkaroon kayo ulit ng pundasyon, since gusto rin naman niya makipag-communicate sa iyo, ang dating dito, parang ikaw na yung mag-first move na makipag-ayos. Bawa, tinext ka niya. O, di, pagka-text niya sa'yo, syempre, ano na yun, malaking bagay na yun, nag-text siya, naalala ka pa rin niya, diba? Kahit na mag-ex na lang kayo. Parang ang dating, kapag nag-text siya, ay mag-say sorry ka, whether may nagawa kang mali or wala. Kumbaga, maging open sa pagbabago. Okay? Pagbabago in a way na magkaayos kayo. So, ganun eh. Kung gusto mo lang naman magkaayos kayo, di ko na gumawa ng way para mag-say sorry. Whether nag-text siya sa'yo or hindi, ikaw na mag-sorry. Ganun yung ina-advise dito. Ikaw na makipag-ayos. Ikaw na mag-first move. Para maging, ganito. Yun, para nasa, mag-reunite kayo ulit. Or, magkaroon ng harmony, peace sa pagitan yung dalawa. Or reunion. So, yan. So, I think that's it for now sa mga, Libra na napadpad sa video na to. Kindly like, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.